What's up mga friends? Isa na namang bayan dito sa aming lalawigan ng Pangasinan ang aking pinuntahan ngayong Kapaskuhan. Welcome to my channel. Nandito ako ngayon sa bayan ng MANAOAG. Tara, maglakad tayo mga friends. Tignan din natin ang kanilang mga silaw-silaw o pailaw. Welcome to Silaw Silaw at MANAOAG 2024. Enjoy watching na lang po. Panoodin nyo ang vlog kong ito hanggang sa dulo. Okay?
Ito naman yung kanilang Christmas tree. Ang ganda ng pagkaayos. Tignan nyo, itong kanilang Santa Claus may kasama pang mga Disney characters gaya ni na Donald Duck, Scooby-Doo at Mickey Mouse. Nakakatuwang tignan.
Ito yung kilalang simbahan nila, Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of MANAOAG. Tignan nyo oh, nilagyan din nila ng mga silaw-silaw o pailaw. Ang ganda. O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Ipinakita ko lang sa inyo itong SILEW SILEW at MANAOAG 2024. Ako ay magpapaalam na. Pero bago ako tuluyang magpaalam, gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aking channel. At paki-click ang like button para updated kayo sa darating ko pang mga panibagong vlogs. Paki-share nyo na rin po at paki-follow nyo po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? So ganun na lang po. Have yourself a Merry Christmas! Hanggang sa muli, bye-bye!